Good day po mga kabaket. Ito po ngayon yung sitwasyon dito sa aming workplace. Simula po last week, umuulan po dito hanggang ngayon po. Keep safe po sa ating mga kababayan dito sa Pinas. Mag-ingat po tayo. Most especially that our place is prone to floods and slide. Please enjoy watching and please don't forget to subscribe. Salamat po. Ito po ang nangyari sa aking truck pad. So, ang aking excavator po ay kasalukuyang nagre-rest. Sana po after this rainy season, maayos na po ito because namimiss ko na pong mag-operate. Ang aking pong excavator is Caterpillar 320. Yan po siya. Shout out po sa mga kagaya kong mga babaeng heavy equipment operator. Yay! Thanks for watching. Please don't forget to subscribe.